Nababahala maging ang sangguniang panlalawigan sa panibagong report mula sa Philippine Coast Guard sa mga namataang Chinese maritime militia sa paligid ng West Philippine Sea. Kaya sa privilege speech kaninang umaga ni Board Member Juan Antonio Alvarez sa sesyon ay nais nitong magpasa ng resolusyon. Pagpapakita ng suporta sa Department of Foreign Affairs o DFA sa kanilang inihahing diplomatic protest laban sa bansang China. We file a resolution that... Uh... In support of the diplomatic protest filed by our, uh, our, uh, ito, by Teddy Boy, no? our uh, Foreign Affairs, sorry. Yes. Oh. Actually, Mr. Chairman, I want to pass this now because they're already there. And uh, them being there is already an act of, uh, yun nga, sa ating sovereignty. Doon na sila eh. Kasi nagfile na din po ating Foreign Affairs ng, uh, ng diplomatic protest. We just mm -hmm. want to support that because Uh, tayo medyo alanganin kung sakaling talagang may something. Di ba? Dapat din umano na magkaroon ng aksyon ang national government sa issue na ito. Lalo pa na hindi ito ang unang beses na nakikita ang mga barko ng bansang China sa West Philippine Sea. Kung saan ilang mangingis ng Pinoy at mga residente rin ng barangay pag-asa ang nakaranas na itaboy sa sariling teritoryo ng bansa. Uh, alam ko na it, it, this is a national issue, but they are located only 175 nautical miles from uh, Batarasa, if I'm not mistaken. So for me, this is a little bit uh, too close for comfort, Because no? uh, apparently, itong mga Chinese militia ships na daw nila, ito daw yung na they are really trying to occupy that uh, territory. So, major alarming. Ninanais din ng Sangguniang panlalawigan na ipatawag ang Western Command para malinawan sa sitwasyon sa West Philippine Sea. Sinuportahan naman ni Board Member Albert Rama ang resolusyon. The proposed resolution is laudable considering that uh, there's really an intrusion, a violation on the sovereignty of the uh, Filipino people in that particular place. Uh, but still, uh, we, we, we need to uh, invite invite representatives Sa statement naman na ipinos ng Chinese Embassy, tinawag nilang Yue Zhao ang Julian Felipe Reef na bahagi umano ng Nansha District ng China. Sinabi rin na nagtago lamang sa isla ang mga barkong pangisda at itinatanggi na ito ay Chinese Maritime Militia hamon ngayon sa gobyerno ng Pilipinas ay kung paano mareresolba ang isyu sa inangking teritoryo sa West Philippine Sea at soberenya ng bansa. Harvey Garilao, Alpha News, Philippines.